sa lahat ng may mga electric bikes dyan o e-bike. Oh, good news sa inyo kahit bad trip sa akin. Halak ka. Oh, anong good news direct? Dahil inawat muna yung plano na pagpaparehistro di umano ng mga e-bike. Eh, alam naman natin na mga e-bike talagang hayop yan. Halak ka. <laughs> hayop sa karsada. Walang iniisip. <laughs> cause of delay na, nagta pa, sila pa yung ano, sila pa yung matatapang at nasa gitna. Halap ka. Diba? So mga ka-eksena, o sa lahat na may mga e-bike dyan, matuwa na kayo. Pero ako, bad trip. Mm. Pumreno muna ang Land Transportation Office sa kanilang kautusan para sa pagpaparehistro ng mga light electric vehicle gaya ng mga e-bike o e-trike. Pero wala raw dapat ito maging epekto kung may sariling ordinansa ang mga lungsod na naghihigpit sa mga ito. Nakatutok si Rafi ah. Tima. Walang Kita mo, kita mo. <laughs> yung mga e-bike ko. Kala mo naman talaga eh. Tapos mag-issue ng memorandum para i-require ang registration ng mga light electric vehicles. Sinuspindi muna ng Land Transportation Office ang kautusan. So, yun lang na naman na aming pwede isuspend as far as the registration and license. Registration of the vehicle and yung license requirement ng taong uh, gagamit ng light electric vehicle. Diyos yes ko naman, karamihan dyan mga nanay-nanay, mga lola at lolo gumagamit nyan. <laughs> diba? Tapos tanongin mo may lisensya, wala. Halak ka. Kung minsan yung anak pinagdadrive na rin batang bata pa. <laughs> Kailangan daw kasi na masusing pag-aaral para tiya king ligtas. Eh hey no, tigina... Direk maawa ka naman, ginagawa na nga nilang service eh. Service nyo mukha nyo. Ang paggamit ng mga sasakyang ito, lalo't dumarami ang mga syudad sa iba't ibang bansa na nagbabawal na sa light e-vehicles uh -huh. dahil sa issue ng kaligtasan. Kaya Siyempre, nga. sa lalong madaling, madaling panahon, we would like to put up guidelines that will govern the usage of light electric vehicle in the event na uh, we find it roadworthy. No? Talaga kung roadworthy naman yan, wala namang problema. Pero ang Di po, nako, iwa ko sa inyo. <laughs> <laughs> Sabi ko sa inyo, LTFRB, mas ayos kayo ha. <laughs> Ba't nyo sinuspindi? Auto sa ng LTO, wala raw epekto sa mga ordinansang umiiral sa mga lungsod. Ay, LTO pala, sorry. At bayan sa buong bansa. Kung may ordinansang nagbabawal nito, susundin ang lokal na ordinansa. Si Alan, na sampung buwan nang gumagamit ng light e-vehicle, nagpapasalamat sa utos ng LTO. Mas okay sa akin kasi sa ngayon hindi, ko, hindi pa ako makapaglakad dahil busy nga po lagi ako San eh. Tamad ka lang, gunggong. <laughs> hindi makapaglakad. Ano ka, lumpo? Dahil busy ka, hindi ka na makapaglakad. Lumpo ka. <laughs> di ba? Okay lang nga sana kayo eh kung meron kayong aral pagdating sa kalsada. Paano naman kaming mga naghirap, mag-exam, magpa-drug test, pa gumastos para sa tawag dito sa driving school, mga ganyan. Tapos kayo, magbabike lang kayo, e-bike lang kayo diyan, punyeta kayo para pa kayo mga hari diyan. 'Di ba? Ano daw pinaka-alternatibo na paghatid? Hindi ho ano 'yun eh, hindi ho dahilan 'yun eh. na dahil hinahatid mo yung anak mo eh ang problema, pagka national, national highway na yung eskwelahan, wag nyo na papasukin. Hanggang doon lang kayo sa hindi kayo papasok na national road o main road. ba? Diba? Kasi iyan talaga ang ano eh. May mga tricycle na nga. Pasintabi o sa mga tricycle driver eh. Yun pa lang sa tricycle driver, isa na nagbibigay ng ka aksidente at mga traffic sa kalsada at sasamahan pa ng mga e-bike. <laughs> may motor na nga eh o. Oh. Halak ka! Ang ano na kasi natin dito mga kaiksena, safety ng bawat isa na gumagamit ng kalsada. Naintindihan ho ninyo kaya ako nagagalit, di ba? <makes noise> Bakit direct? Kasi nga, halimbawa ako, alam beses na yan eh. Pag halimbawa nagmumotor ako, eh yung isa maghahatid ng uh, estudyante, biglang lumiko, di ba? Eh ako, sakto lang yung takbo ko pero wala na akong uh, magagawa kundi mababangga ako na na purwisyo pa ako. May naaksidente pa nang dahil sa kagagawan ng mga e-bike. Halak ka! Naintindihan nyo? <laughs> Tapos, kapag hindi sila makasingit, di nakabara sila. Sa mga motor naman o mga two wheels, gagaya namin, mga nagbumotor, di ba? kami naman yung naaabala. Ibis na mga ka-overtake kami, mga kalusot kami, sila yung nakabara. Sabihin pa, hindi na kasi ako oh, nakapaglagat kasi sobrang busy ko eh. Baul. Uy natin. Ano lang daw kapag tapos na ang pag-aaral. tuloy na silang payagang gamitin ang mga sasakyang ito na malaki rawang tulong sa pang-araw-araw nilang buhay. Hindi din. Halak <laughs> ka. <laughs> hindi. Hindi ka naniniwala sa dahilan nyo. Malaking ano sa... Eh, tumigil kayo kung kailangan magparehistro at kumuha ng lisensya. Susunod naman daw siya. Malaking tulong ito sir kasi ano sa tipid sa gastusin sir kasi yung mahal yung gas eh. ito. Mahal yung gas, di magbike ka na lang. Bike na lang gamitin mo, mahal pala gas eh. Halak ka. Oo. Eight hours kung china charge, alos one week na ito na takbo ko bago siya malulubad. Para sa GMA Integrated News, Rafi Tima nakatutok 24 oras. Alam nyo, alam na natin yan. Siyempre, ganito yan eh. Halimbawa, si Losperato ang dealer ng uh, e-bike o siya ang uh, ano niyan, negosyante ng mga e-bike, Dadalhin niya sa Pilipinas ang e-bike. Wala naman siyang kaalam-alam, di ba? Na kung may batas ba o wala. Tapos pag niya rito, o oh, benta, benta siya ng benta ng e-bike. Di ba? Oh. Halak <laughs> ka! <laughs> Tapos, Bago niya mabenta 'yan, siyempre, ladaan ng permit 'yan, sabi ni mayor. O teka lang, o sabi ni ganito. Oh. Bago kita payagan ng permit makapagbenta ng e-bike, baka naman. O sige po, sige po, sa bahala. <laughs> Biangan kita ng porsyento. magpapa ako ng uh, bulto-bulto e-bike sa Pilipinas, ha? Ako lang ang ano, papayagan mo, ganun. <laughs> may kutchabaan 'yan, may kumikita talaga diyan na ibang uh, uh, tao para dan sa e-bike na 'yan. Halak ka. Oh. Kung gusto niyo ng alternatibo sa sasakyan, mag-bike kayo. <laughs> Halak ka. Oh. Pas. <music>